Guys, ito na yung compressor. Tingnan nga natin kung may langis yung compressor. Tingnan mo. Op. Ay, ito yung walang kapre-pre. O, yun o. Kaya tandaan nyo mabuti mga boss. Hindi solusyon na magpapakarga ng preyon pag walang preyon. Tingnan mo, wala nang kalangis-langis. O yan, putik na. Ano na. Black oil na. Tapos may ingay na ata. Ayun. Baba mo. Pag yan, baba. Ayun. Umingay na. Bakit umingay? Dahil walang kapre-preyon ito mga boss. Ayan, kaya tandaan nyo mabuti para hindi iingay si compressor tapos hindi kanya na magba-black oil. Kailangan wag ugali na magpapakarga ng preyon pag nagbawas ang preyon o nawala na rin. So anong mabuting gawin? Hanapin natin yung cause niya, bakit nagbawas, bakit nagkalig. Alright, kaya ang ginawa namin dito, general concepts ang ginawa namin dito. Sabi na pa namin lahat yan. Compressor, ito yung condenser niya, ito yung evaporator, likod, at saka harap. Alright, kukondisyon natin to, palalamigin natin to. Okay, thank you.